Gusto mo ng cake pero walang oven, walang baking equipment, at walang pera? Walang problema. Yes, ka-happy dahil sa halagang 60 pesos ay meron ka ng 2-layer Milo Coffee steamed cake na super moist and rich. No bake, no whisk needed. What's up mga ka-happy? Andito na naman ako, si Happy Monmon, para magbigay ng kaalaman at katatawanan. And please, pakicheck kung naklik mo na ang subscribe button sa baba. At kung hindi pa, mag-subscribe na ka-happy. At i-click mo na din ang bell button para updated ka sa mga happy videos. And for today's episode ay gagawa tayo ng cake perfect for Father's Day, birthday, and kung ano-ano pang special day. Hindi mo kailangan gumastos ng mahal, pero sure na may pagmamahal. Tara na, gawin na natin! For our cake mixture, beat 2 eggs, and 1/2 cup brown sugar. Then add 1/8 cup oil. Dagdagan mo ng isang kurot ng asin, yung kasing nipis ng kurot ng lola mo. Okay, start na nating ihalo ang harina. Gumamit ka ng strainer. Then, yung baking soda. Then, idagdag mo na yung Milo. Oops! Yung branding, te. Ayan. Good. Haluin mong mabuti, pero huwag sobra. Pahiran mo ng butter, margarine, o kaya oil yung mold mo. Yanera lang yung meron ako dito, kaya ito na lang din. Ayoko nang maghanap ng wala. Sakto. Then, pour your mixture sa mold. Cover natin ng aluminum foil. And steam for 30 minutes. And of course, kasama pa din natin ang ating rice cooker. Set aside mo muna habang ginagawa natin ang ating coffee basta yun na yun. Maglagay ng powdered milk at isang sachet ng Nescafe Original. Add sugar, pero konti lang. Maawa ka naman sa tatay mo.
pakuluan mo and simmer hanggang maging thick. Now, let's assemble! Oh, look how moist and soft. Ay nako, ka-happy. Try mo to. Bibigyan ka ng tatay mo ng allowance pag binigyan mo siya nito. And syempre, ang perfect partner sa kape, bizcocho. Kung may natutunan ka sa vlog na to, i-like mo yung video and share it with your friends. Thank you for watching!